maghahanap ng other implements. Clear mower. Ito naman this Harrow and mini Backhoe. Sa isang crate, 2 units po yan. Meron din akong disc plow. Rotor, meron din. Rotary slasher. At yung isa, yung pole digger. Bali, 7 lahat yon. Yung mga other implements na brand new na pwede nyo bilhan dito sa store namin. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Naka-highlight naman number ko sa 0955-091-6511. Philip Tanat, your service. Have a nice day. Happy watching. God bless.